So, hello guys! Ngayon, may panibago na naman po tayong gagawing video. This time, flower pot pa din, pero ibang design. Sundan niyo po ako guys kung paano ko gagawin. Ito po ay request ng aking mother. So, let's try our best na magawa po kung ano yung itsura ng ipinapagawa niya. So, ito na guys. Panoorin niyo na kung anong kakalabasan ng aking paggawa ng pot na ito. Sa paggawa nito ay kakailanganan natin ng bakal. So, ayun, simulan na natin. And, uunahin po muna natin ang base. Kailangan po natin i-fix ito para so, simulan na natin. Matuyo ulit para sa ating next step. Ito na guys, tuyo na. Ngayon naman ilalagyan natin siya ng screen. Nalagyan natin. So kailangan natin ito. Binuo ko na siya. Binuo ko na po siya para mabilis na tayo. Kailangan natin ng pinakang pot. Tapos itong para sa body niya. Guys. Ayan, magpuputikan tayo ng ganitong shape. So, panoorin nyo kung paano ko i-fix ito. So, ayan guys, yan yung pinakang pot niya. Next is, i-attach natin yung pinakang body niya. And then, i-clip natin ang wire to fix it. Ngayon, lalagyan natin siya ng arms. Something like holding the pot. Ang next step naman po natin is lalagyan na natin ng cement itong mga gilid. Itong ating nilagay na screen. Sa part na to guys, pinag-iisipan ko talaga kung alin part ang uunahin ko. Kaya ako nakikita niya. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang semento. So, ayun guys, lalagyan po natin lahat ng buong screen niya ng ating first layer ng cement.
Kailangan ko po talagang galingan at pagbutihan tong paggawa ng pot na to kasi andito po, may supervisor ako sa tabi ko. So, ito na guys, tapos na natin lagyan lahat. So, wait pa po natin itong matuyo muna bago natin ulit lagyan ng semento. A few moments later. Yun na po ang ating first layer ng ating flower pot. So, ngayon, lalagyan po ulit natin siya ng panibagong semento. So, simulan na natin. I-fix na po natin yung mga flaws niya and kikinisin na rin po natin siya para smooth. Sculpture ka din, Sunny. Sunny? May sculpture ka din? Ha? Sculpture din ikaw? Hey, Sunny! Sunny! No! Tinatanong na ko eh. So, ayun guys, kapag gumagawa tayo ng ganito, ingatan natin na may store. Dahil, masisira. As you can see, tapos na yung pot and the arms. Ngayon, body naman ang ating gagawin. Ito na guys, my final Karen. So, ayan, as you can see guys, basa pa siya. So, ihintayin po muna natin siyang matuyo bago po natin siya i-paint. A few moments later. At ayun na nga guys, nakikita niyo naman, tuyo na ang ating ginawang pot. So, ito na yon ang ating final obra. So, ano pang hinihintay natin? Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Kulayan na natin to. Simulan natin. Tara! So, itong pinipintura ko po na to is flat white para sa cement. So, yung pinakang primer niya, ito yon. So, paprimeran muna natin.
wait po muna ulit natin matuyo para sa ating final touch ng color. 5 minutes later. So, ayan guys, ipagpatuloy na natin ang pagkukulay ng ating pot na to. So, ang kinulay ko dito sa pinakang pot niya is green. Ito kasi, request ni mother. So, sabi niya, ako na lang daw mag-decide ng kulay na ilalagay kasi basta wala siyang binigay na specific na color. So, sabi niya, ako na lang daw mag-decide. So, sana magustuhan niya tong ikukulay ko kasi hindi ko rin alam kung maganda tong kakalabasan. Andiyan na naman po ang ating supervisor. Chine-check ang aking ginagawa. Hanap mo dyan sa amin. Kala ko umalis na, bumalik ulit. At nanggulo pa. Sa amin yung put mo na ka.
na guys. Ito nga po pala yung pinapagawa niya sa akin, yung itsura ng pinagawa niya. Pero binigyan ko siya ng ibang version kasi nag-request siya na lagyan ko raw ng damit yung mga pot para mas maganda. So, ayan na siya. Sana ay minapulot kayo sa video ko na to. Sana may natutunan kayo. So, for more videos, mag-like na po kayo and mag-subscribe dito sa channel ko para sa marami pang videos. Thank you for watching guys. Bye!